music of the heart. Let all music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat: beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kekis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry, because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis, Bugula, Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes!
Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang aw sa Pau! Be the best Biyernes! Ayan, talagang all the best talaga gagawin natin. Siyempre, life is short. Gawin mo na yung kakayan mo. At ngayong araw na to, kahit Biyernes, i-push mo na at gawin mo na yung mga paraan at yung mga bagay na gusto mong gawin. Naman, partner. Yes. And we wish everyone the best of everything in their lives. Para ikakasal lang Oo. Partner? Pero, Yes. syempre naman, kasama nyo kami ang tambalang Sipaw! At syempre, ako ang inyong Papa P ang magpapainit at magpapasaya dulot ay good vibes. Kung good vibes ang hatid ni Papa P, kakulitan, kakwentuhan nyo naman sabay ng yung agahan, Shakikay. Ayan, at syempre, ibibigay namin sa inyo ang best na mga bagay, usapin at inspiring stories. Isa na dito, ang usaping stigma naman. Yes, At partner. makakausap natin isang people living with HIV. Sa barangay natin, no, kung saan advocating ang ating barangay HIV awareness program. Yes, partner. And dudugtungan natin yan kasi we have one specialist, one doctor in fact, that will give us a broader understanding on this one. Kasi yung sa barangayan natin, ipapakita niya rin magkadugtong yan. Yes. Kaya tutok lang. Ayan, at syempre, it's a back-to-back talaga na usapin ganito. Yes. Kasi kailangan natin ang ganitong usapin ay tabu dati. Yes, ayaw pag-usapan. At ito, kailangan natin ma-educate naman patungkol rito. Oo naman. We just have to understand Yes. that best things are happen or bound to happen kahit na merong ibang paraan na Yes. hindi nagiging best for you. And this is Friday. Ngayon ay Oo. Friday. So we have Attorney Elenita, and together with her is another inspiring and another attorney that will give us another perspective naman in the election in La Trinidad. Tama. At ito na nga, interesting yan, no? Yes. Maging best voter ka. At sabi nga nila, hindi ako bobo, isang bilang botante, pero yun. Kasi tayo, wise na tayo on making our decision, Yes. and we do it for the best of everyone, diba? At ayan pa, marami pa tayong pag-uusapan. At morning balita mamaya, marami pa tayong, alam mo yun, pag-uusapan na balita, inspiring stories. Kaya tumutok lang at huwag kayong bibitaw, mga ka-Rangers, dito sa tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Nagbabalik ang tambalang Sipaw. At kanina nga talagang napag-usapan natin yung best talaga natin, kailangan natin gawin. At syempre, sabi nga ng
lahat. If you're brave enough to conquer yung your best version, universe will reward you. Naman, we are just doing what is best for ourselves and for everyone. And speaking of the best for others naman, partner, sa mga medyo dumilim, no? Ayan. Sa mga car rangers natin that are listening and that is able to donate blood, we are pleading and asking for your help. Kasi meron po tayong mga car rangers that is in need of blood. And please make sure mga car rangers that we check the SLU Red Cross Youth Facebook page and that they are in need of blood donation. You may get a hold po of Miss Lian Lalaine Torres. You can reach her through this number, 0926-208-2989. Again, that's 0926-208-2989. Ayan, at syempre, dito pa patungkol nga rito sa ating announcement din. Ito pa, isa ating ka-ranger na si Roxy Zerimar ang nag-message sa atin. Ang sabi niya, halo po, baka pwedeng humingi ng tulong sa inyo. Gumagawa po kasi sila ng rugs at punas. Baka pwede daw may magustong mag-donate para sa kanila ng kanilang mga proyekto. At syempre, it's a business kaugnay nga rito sa aming community project na Project Ragsak. Malaking tulong ito. Pwede namin kayo matulungan. I-contact po namin ang aming project coordinator ng Project Ragsak na kung saan it's a community livelihood din na kung saan tumutulong kami sa mga gumagawa ng rugs. Kaya nga, partner. Saktong-sakto, no? Oo, sakto talaga, partner. And sana sa mga car rangers natin that can and is willing to help, just go on to this people and the Facebook page para malaman natin buong detalye. Yes, ayan at syempre, best talaga yung pag-uusapan natin. Ito na, pag-uusapan natin din ang Olympics talaga ng Tokyo 2020 na kung saan ang ating Yumir Marshall sa ating middleweight boxing talagang nag-bronze podium placer sa ating syempre boxing category. Grabe, partner, 'di ba? And also na sabi mo nga kanina also that another representative won din, 'di ba? Yes, si Carlo Paalam na kung saan last kahapon talagang nag-secure na siya for silver naman. At having one win pa naman, magkakaroon na siya ng gold. Wow. Ay, pagdasal natin yan at supportan natin si Carlo Paalam. So ating mga Olympinoy, thank you for doing the best for everyone and for the respective sport na nilalaro. Kasi di ba, partner, ang common notion kasi pag boxing parang si Manny Pacquiao lang. At least we're adding names on that specific sport. At dagdag pa dito, woman empowerment naman, lakas ng kababayan naman sa golf naman. Si Bianca Pagdanganan at si Sasu ay nagkaroon ng first so round 1 pa lang ng golf tournament nila and nag-rank 1 na si Bianca Pagdanganan at 14th place naman si Yuka Sasu. At ito pa nga ngayon, araw na to, August 6, magkakaroon po tayo ng round 3 naman for the competition ng Tokyo 2020 female category na golf na kung saan nandun si Bianca Pagdanganan at si Sasu. Yes naman. And ituloy-tuloy na yata yan mga car rangers. Please make sure that you have your best self today, mga car rangers, kasi yung mga magpapavaccine dyan, our vaccination schedule for second dose AstraZeneca will be available with Baguio Gym. And just a friendly reminder that is between 8 a.m. to 2 p.m. For those who receive first dose AstraZeneca on June 1st to June 11, 2021. Medyo matagal nating hinintay. So, be the best today, ha? Huwag kanyong kakaligtaan, mga car rangers. And for those scheduled on August 17, 19, 20, can now avail of the second dose of AstraZeneca. That's at least 8 weeks instead of 10 weeks interval. And syempre, reminder that for Gamaleya second dose, please wait for further announcement. Vaccine for second dose is not yet currently available, but it will be available very, very soon. Yes, at dagdag pa nga rito, meron tayong advisory naman sa COVID na kung saan sa La Trinidad, ayon kay our Governor Melchor de Clas, na kung saan nasa under MECQ. At ito talagang pinag-igting ang kanilang strict implementation of health protocols. Kailan pa rin natin sumunod na sa physical distancing, ang ating, syempre, wearing face masks and face shields, and among the strictly implemented. And for our mga magta-travel naman, kailangan pa rin natin ng RT-PCR. At kung wala ka naman sa mga nabanggit or full
fully vaccinated card, kailangan mo pa rin dumaan sa triage. Yes naman. Those are just the primary reason para mahanda natin yung sarili natin. Yes. Kasi mga ka-earners, we're slowly opening our doors, our windows for everyone. Pero ingatan pa rin natin ang sarili Yes, natin. kasi ang latter nito is under modified enhanced community quarantine. quarantine. Kaya ingat po tayo at syempre paparating na ang Delta variant. Kaya sobrang doble ang ating pag-iingat. Kaya nga partner, tas meron pang pinakakwentuhan ko kasi yung taxi driver kanina. Sabi niya, nga malpas tayo ito nga todo. Actually, tama tudo at saka tudo. Nakakaasar na, di ba? Ayan. At ay bibigay na natin at wag na nating patagalin pang ating baranggayan. Ngayon makakasama natin, no? It's all about HIV advocate. Oo. At yes naman, mamaya talaga yung barangay na excite no? Talagang pagkatapos ng ating phoners at makakausap natin ng correspondent, makakausap natin ng barangayan. Tama naman, partner. Yes. And syempre, balitang good news naman tayo, di ba? So, yung katapatan ngayon na ipamalas sa bayan ng Bayambang sa gitna ng pandemya. Narito ang good news ni Mary Joy Alvarez. Yes, Shipaw, sa abalang bayan ng Bayambang, Pangasinan ay hindi maikakaila ang hirap at tiyaga ng mga poso. Sa kabila ng pagod, hindi pa rin nawawala sa kanila ang katapatan. Katunayan, noong August 3, isang residente ng Barangay Vacante, Alcala ang nakahulog ng wallet na naglalaman ng 6,310 na cash at iba pang mga dokumento sa harap ng 7-Eleven sa may junction sa Zone 4. Ang may-ari ng nasabing wallet ay si Tony C. Torrio na agad namang kinontak ng Poso Bayambang. Mula sa kanyang bukid ay agad ding nagtungo si Tony Torrio sa himpilan ng Poso upang kunin ng personal ang kanyang wallet at personal namang itong inabot sa kanya mismo ni Poso Chief Colonel Leonardo F. Solomon. Ayon kay Torrio, laking pasasalamat niya sa ipinamalas na kawang gawa ng Poso Bayambang. Patunay daw ang Poso ay may puso. Yan ang good news dito sa Bayambang. Mary Joy Alvarez para sa Morning Balitaktakan. Maraming salamat, Christine Flores, sa good news na yan. At ngayon, makakasama naman natin ang ating, kanina pala correct me, Mary Joy Alvarez. At ito, makakasama naman natin si Christine Flores ng Alaminos na kung saan, syempre, mas pinalakas ang resbakuna kasangga ng bida ang kanilang programa sa vaccination dahil nang madagdagan pa ng 3 vaccine ang kanilang programa. Kaya hello po, Christine Flores, narito ang detalye. 3 klase na ng bakuna ang dumating sa bayan ng Alaminos City ayon kay Jennifer Corpus ng City Health Office. Ito ay ang mga Sinovac, Johnson at AstraZeneca. Sa kasalukuyan, patuloy ang ginagawang pagbabakuna ng second dose sa mga senior citizen at may comorbidities sa Alaminos City Sports Complex bilang pagpapatuloy ng resbakuna kasangga ng bida na programa ng DOH. Naglabas din ng public advisory ang pamahalang lungsod ng Alaminos na may 4 na nagpositibo sa COVID-19 kahapon. Samantala, may mga COVID ambassadors ang itinalagang mag-ikot sa City Central Business District ng lungsod upang masiguro na ang bawat isa ay sumusunod sa minimum health standards. Christine Joy Flores para sa Morning Balitaktakan. Ayan, at maraming salamat. Siyempre, ang dami nating correspondent, kaya pabago-bago, no? Mary Joy and Christina, maraming salamat sa inyong balita kaugnay sa mga ronda sa Pangasinan. Ingat kayo dyan, ha? And we are very thankful that you're doing the best for everyone as well. And partner, ituloy na natin sa best story naman of how people can be the best for others. At ito na nga ang ating barangayan. Talagang it's all about HIV awareness program ng mga barangay. Ngayon kasama natin ang ating President of Positibong Pasigueño and at ngayon, people living with HIV and HIV rights advocate at makakasama natin mamaya sa pagbabalik ng Tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan.
tambalang sipaw. Kanina nga yan na makakusap na natin ang ating Mr. Kael Mata na kung saan ang presidente ng Positibong Pasigueño. And alam nyo, mga ka-Rangers, living with people HIV ang ating guest ngayon and an advocate of HIV right. Ayan. Good morning, Mr. Kael. Hi, good morning po. Yes, syempre po. Kamusta naman po? Syempre, dami nating pinagdadaanan ngayon at isa na dito ang pandemya at bugso ng panahon. At kayo po, kamusta po tayo dyan? Sa kasalukuyan, okay naman. Kung ako yung tatanungin, okay ako in terms of financial kasi as of now may work pa naman. And doon sa status ng pagiging HIV positive, bilang isang frontliner at isang HIV counselor, hindi ko masyadong nararamdaman yung problema pagdating sa pagsa-refill ng gamot, sa laboratory, kasi doon din ako mismo nagtatrabaho. So far, so good naman po. Yes po. Ayan, nabanggit nyo nga all about HIV na po. And mga positive patungkol nga rito. At hindi nilingid sa ating kaalaman, syempre, Sir Kael, it's all about ang ating pagiging positive at people living HIV. Kamusta po? Paano po nyo tinanggap ang ganitong sitwasyon? Lalo na ngayon na ang stigma sa community ay iba. Syempre, nung una, hindi pa ako aware o hindi pa ako ganun kalakas ng loob para sabihin na may HIV ako. Of course, iniyakan ko din siya. I was diagnosed 2014 and I've started my medication on 2016. 2 years ko siyang tinakasan. Pero dumating ako sa punto na kailangan ko ng tanggapin yung katotohanan na yes, I am an HIV positive. Paano ko siya dahan-dahan tinanggap? By using, by educating myself about HIV. Kasi pag natutunan mo at naintindihan mo kung ano si HIV, hindi siya dapat in-stigmatize. Mawawala yung stigma and discrimination pag natutunan mo kung ano ba talaga si HIV. So by education, doon ko dahan-dahan natanggap yung aking status. And right now, hindi ko lang siya tinanggap sa sarili ko, kundi I'm trying na i-educate ang community, I am trying to educate the people, para at least maintindihan nila. Kasi ako, I firmly believe that education can stop stigma and discrimination. Oo naman, Sir Kael, that's the best way for us to handle this kind of situation. Sir Kael, gusto ko lang malaman personally that paano siya natanggap ng mga taong mahal mo sa paligid mo, pamilya mo. How were you able to tell them what is going on? Well, actually, kung ang pag-uusapan ay family, hindi ko agad sinabi, as in wala talaga silang idea. Simula nung 2014 hanggang noong December 2019, December 2019, December 7, 2019 to be exact, nung ako ay naimbitahan sa isang noontime show para pag-usapan ang HIV. So doon ko lang formal na sinabi sa kanila, I asked them permission kung pwede ba akong mag-guest doon sa show na yun. And then doon pa lang nila nalaman at doon ko pa lang personal na sinabi sa kanila na I'm an HIV positive, pwede nyo ba akong payagan na pumunta sa ganito? And mapalad ako sa part na hindi ako nakaranas ng discrimination and ng discrimination sa aking family. So natanggap nila ako. When it comes naman sa mga kaibigan, sa mga taong nakapaligid sa akin, dahil nga simula't pagkabata hanggang sa kasalukuyan is very strong yung personality ko, hindi ako basta-basta nagpa-apekto sa kahit anong sasabihin nila. As long as kilala ko yung sarili ko, alam ko kung, kilala ko yung sarili ko, alam ko kung ano yung mga dapat at hindi dapat gawin sa sarili ko, and hindi ako mahilig umintindi ng opinion ng iba. Lagi lang ng mga taong mahalaga sa akin. Yung opinion lang nila yung nag-vary, yung mga salita lang nila lagi yung nakaka-apekto sa akin. So, deadma, so anong masabihin nila? Basta yung mga taong mahalaga sa akin, yung mga taong mahal ako, tanggap ako, okay sila. Okay ako sa kanila, and I'm fine with it. Grabe yung pagyakap mo, Sir Kael, at pagyakap ng mga taong kasama mo sa ganitong laban. Sir Kael, also we wanted to ask naman, how do you maintain
yung pagiging HIV positive, paano yung maintenance niya, yung gamot niya. Kasi meron pong mga ka-R-Rangers natin ang nagtatanong din. Some of our viewers are also asking this. So, sorry ma'am, hindi ko masyadong narinig po. Sir Kael, paano yung maintenance po na medication? Paano po kayo kumukuha ng, meron ba tayong assistance or meron ba tayong lalapitan sa ganitong laban? Ay, okay. Sorry. Okay, first, mapalad ang mga taong nabubuhay ng may HIV sa Pilipinas. I'm not saying mapalad kasi nagkaroon sila. I am saying na mapalad sila dahil first, mayroon tayong bagong batas. Bagong batas, which is the RA 11166, kung saan sinasabi doon na dapat ang gamot, ang medication, ang laboratories, mula testing hanggang treatment ay dapat libreng ipinagkakaloob sa kahit kanino. Okay? So, again, mapalad ang mga nagkakaroon ng HIV dahil mayroon silang assistance from the government. Merong libreng gamot. At bukod pa doon, halos lahat ng city, unahin ko muna sa NCR, halos lahat ng city sa NCR ay merong mga social hygiene clinic, merong mga treatment facility. Even sa mga provinces natin ay mayroon na din, dumadami yung mga treatment facility na nagbibigay ng libreng gamot. So, ayun, meron tayong assistance from the government. Yes naman. Wow, no? Talagang patuloy pa rin tayong umaarangkada at sa laban na ganito. At syempre, Sir Kael, ang dami nating napagdaanan na at kahit sa ganitong problema o sitwasyon, we're giving our best. At ito nga, nagkaroon tayo ng Barangay HIV Awareness Program. Ikwento nyo naman at kaano kahalaga na ma-educate ang mga tao patungkol nga rito. Unahin ko muna yung bakit mahalaga ang pagpunta sa mga barangay o komunidad para sa para maihatid ang tama at sapat na kaalaman patungkol sa HIV. Dahil dapat doon tayo nagsimula sa komunidad. Dahil nandoon ang laban, nandoon ang problema, sa kanila nanggagaling yung mga discrimination, sa kanila nanggagaling yung numbers of HIV positives. So, dapat nakikipag-ugnayan tayo at dapat malakas yung laban natin sa ibaba. So, kwento dun sa likod, si Positibong Pasigueño kasi lagi kaming nandoon sa awareness at nandoon kami sa education. Kaya naman, sinisikap namin at lagi kaming nakikipag-ugnayan at tulungan, especially sa mga SK sa lungsod ng Pasig. Alam nila na lagi at nangungulit ang Positibong Pasigueño na baka pwede naman tayong mag-seminar ng ganito, baka pwede tayong mag-conduct ng HIV testing, ng HIV counseling, ng HIV lecture. And bago pa man mag-pandemic, puspos na yung ano ba tawag ito? Lagi nang nangungulit ang aming organisasyon sa mga SKs and barangays para bumaba sa kanilang komunidad. I-invite man kami o hindi, lagi kaming nandoon. At ito ay hindi nabawasan. Hindi ito nabawasan nang dumating ang pandemic. Kahit hindi tayo physical na nagkikita, we tried na magkaroon ng mga Zoom activity, Zoom lectures, at patuloy pa din ang pagbibigay namin ng education kahit pa nasa gitna tayo ng pandemya. Kasi importante 'yon dahil kung titingnan at kung ating titingnan, ang HIV ay isang uri din ng pandemya. Okay? 20 years na itong pandemya na hindi natin pinag-uusapan. Bakit? Dahil sa sex, dahil sa usapin ng pakikipagtalik, 'di ba? So, ito yung mga bagay na dapat nauunawaan ng komunidad. Kasi again, babalik ako doon sa realidad na education is always the key pagdating sa usapin ng HIV. Kaya nga. Sir Kael, gusto ko lang tanongin yung dun sa pagtanggap ng community dito. Kasi katulad nung sinabi mo, it is a pandemic before it became known as a pandemic. Paano nila tinanggap yung ganitong klaseng programs? Actually, sa katotohanan, sa realidad ng mundo, hindi pa ito 100% tanggap. Dahan-dahan, inuunti-unti pa natin. There was a time na pumunta yung team na namin ng HIV testing team. Pumunta sila sa isang sitio or barangay dito sa Pasig, no? And pinaalis sila. Oo. And
And yun nga, di ba partner, we have been discussing na yung ganito kasing programa or ganitong awareness, hindi pa tayo lahat ganon kabukas sa ideyang ito. Ikaw ba partner, Yes. in your personal opinion, should we be more encouraging in this kind of program? Oo naman, na kailangan nating bukas sa mga ganitong programa at usapin. At isa na dito, talagang, alam mo yun, may takot na namumuo kapag hindi ka edukado or knowledgeable patungkol nga rito. At isa nga dito, natuwa ako dahil may mga programa din kami sa youth namin na talagang it's all about HIV awareness talaga. And we create a booth na kung saan it will create a new way para malaman mo yung mga karapatan at ang mga hindi dapat gawin at gawin ng mga tao patungkol nga rito. Yes. Yes naman. And alam mo partner, ano kasi siya yung core kasi nung sinasabi ni Sir Kyle is that we have to make sure that we educate muna. We educate and yung sa mga ka-rangers natin dyan na gusto ng tulong, meron pa tayong tulong na nakukuha sa gobyerno and suporta natin sa kapwa natin. Kaya it wouldn't be a problem sa ating mga ka-rangers. And yun yung sinabi mo partner, no, there are ways, creative ways para maging tanggap din to sa society natin. Yes, at syempre maraming salamat Sir Kyle. Yes. Alam mo, ang dami nating natutunan sa kanya. Yes. Pagiging yung totoo at yung nangyayari talagang realidad kapag nasa ganitong sitwasyon ka and sa mga people living with HIV. And you're really an advocate of life, Sir Kael. Yes. Maraming salamat. Oo, maraming salamat Sir Kael Yes. at padayon po. At ito nga, syempre hindi pa rin natin mawawala. Hindi mawawala ang ating mga viewers at sumusuporta sa atin. Ayan, hello kay Susa May Sumuang. Good morning. And of course, ating media intern Mariel Pahinag. Yes Stay naman. safe, Shipaw. And wow, CCA, Tanghalang SLU and mga kateatro ko. Ayan, Alvin John Matias. Good morning. Yes, hello, Ma-shout good out morning. siya. Also si Raymond Tulyok, good morning din po sa inyo. Oo, ayan, marami pa tayong pag-uusapan mamaya dahil talagang interesting ang usapin ngayon. It's all about voters naman mamaya. At wag lang tayo bibitaw mga ka-Rangers dahil marami pa tayong pag-uusapan dito sa Tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Hear the music of the heart. Let our music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes from ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kakis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. Babalik ang Morning Balitaktakan. Pasadahan naman natin mga nagbabagang balita ngayong umaga. Ito ang Morning Balita. RT-PCR at vaccination card kakailanganin sa pagpasok sa Benguet. Narito ang detalye. Bigan ng Benguet, bilang pag-iingat sa COVID-19 Delta variant, ipinag-utos ni Governor Melchor Diclas na ang mga hindi residente ng Benguet ay kailangang magpakita sa border checkpoints ng RT-PCR test result o patunay na fully vaccinated na. Sa inilabas na advisory ng gobernador, iginit din niya na kailangang istriktuhan ang pagpapatupad ng mga health protocol. At para matiyak ang kaligtasan ng publiko, lahat ng mga COVID patient, symptomatic man o asymptomatic, ay kailangang makompleto ang isolation.
Samantala sa Lawag naman, health workers nagkukulang na. Narito ang balita. Problema ngayon ang sapat na bilang ng mga healthcare worker na mangunguna sana sa vaccination sa Lawag City at sa buong Ilocos Norte. Dito asahan tayo nga tumulong sa mga nurses at patusubat at nakilid kami. Isa na nagkukurang tayo ng tao. So, hindi nag-unit dito. Dito gagayon tayo dito City Government of Lawag. We tune in to help at mapaalis na dito proseso tayo. Sa Mariano Marcos Memorial Hospital pa lang na siyang pinakamalaking pagamutan sa Ilocos Norte, umabot na sa 101 ang kabuoang bilang ng healthcare workers na naka-isolate matapos tamaan ng COVID-19. Sa kabila nito, patuloy ang vaccination rollout. Prioridad ng DOH na bigyan ng mas malaking alokasyon ng bakuna ang lalawigan at dahil sa banta na rin ng pagpasok ng Beta at Delta variant. Sa buong lalawigan, prioridad ang Lawag City dahil ito ang nakapagtala ng pinakamaraming kaso. Take this opportunity to tell our Kailian that we are mega vaccinating dito sa Divine Word with Johnson & Johnson. There are 4,800 vaccines given to the city. We're not only doing it here, we're also doing it in LCGH. And I'm very happy. Ito'y St. Mary's Seminary para tayo vaccine rollout tayo apo iti naka-targetan na po dagitoy national agencies tayo iti probinsya ti Ilocos Norte. Tiniyak naman ng PNP Lawag na maayos ang sistema sa vaccination center. Of course, the role of the PNP is to ensure that the rollout, the process will go on as scheduled. So, yung masunod lang nila yung process at masunod yung social distancing, yung minimum health protocol natin. Tuwing Sabado lang naglalabas ng updated na bilang ng mga nabakunahan sa lalawigan at base sa datos na inilabas noong July 30, 8,764 na ang fully vaccinated sa lungsod. Nasa ilalim naman ng MECQ ang karamihan sa mga bayan sa lalawigan hanggang Agosto 15. Sa kabuuan, 3,777 na ang active cases ng COVID-19 sa buong Ilocos Norte. 235 ang new cases, 113 ang nakarecover at 2 naman ang namatay. Dahil sa tumal ng biyahe, mga gulay sa Benguet nasira. Ang resulta'y itinapon na lang. Narito ang detalye. Sa tuloy-tuloy na pagbayo ng habagat sa Benguet, Lusaw at halos nangangamoy na ang mga patatas na itinapon ng isang magsasaka sa Tublay, Benguet. Viral online ang larawan. Dahil sa pangyayari, agad nag-imbestiga ang Department of Agriculture Cordillera. Sa investigasyon, dahil sa tuloy-tuloy na pagulan at dahil na rin matumal ang bentahan, nabulok ang mga nasabing patatas. Sa statement ng Department of Agriculture Cordillera, ang magsasakang may-ani ng mga patatas ay mula Sinakbat, Bakun, Benguet. Inani raw niya ang kanyang mga patatas noong July 30. Pero natenga ito sa trading post at nagsimula na itong mabulok. Imbes na iuwi, itinambak na lamang niya ito sa lupa ng kanyang kamag-anak sa Kilometer 421, Barangay Ambassador, Tublay. Ayon sa isang asosasyon ng mga magsasaka sa Benguet, malaki ang naging epekto ng habagat sa bentahan ng gulay. Apektado kasi ang kalidad ng mga gulay ngayong tag-ulan. Isama pa ang kakaunting mga buyer at sobrang hirap ng pagbiyahe. Lalo pa ngayon na tag-ulan, itong habagat na ito, bumaba yung quality ng gulay natin dahil palaging nababasa, maraming mga nasisira. So yung shelf life ng gulay natin ngayon ay hindi na masyadong mahaba. Madali siyang malusaw. Kaya as much as possible, as soon as na-harvest yung gulay, dapat na-dispose of na kaagad, nabibenta na kaagad. But because of that, yung ECQ, tapos itong habagat, medyo nahihirapan yung mga farmers sa pag-harvest, sa pag-transport. Tapos ngayon na, pag mag-ECQ pa ang Metro Manila, mahirapan pa sa pagbibenta sa market.
Iniisip din ngayon ng mga magsasaka ang pagsasailalim ng NCR sa ECQ status. Dahil kasi sa nasabing quarantine status, inaasahang bababa ang demand ng gulay. Kasi napansin namin na nung nag-GCQ ang Manila, mataas ang demand. Kaya tumaas yung presyo. Ngayong mag-ECQ uli and ang curfew hour would be 8 p.m. to 4 a.m. Mahirapan yung mga buyers na mag-dispose off sa Manila. Kasi ang market hour talaga nila, oras ng bentahan doon ay from 6 p.m. hanggang 12 midnight. Ngayon, tonelada mga ilang tonnage din naman ang bumababa ng Metro Manila. Hindi kayang ibenta yun ng hanggang from 6 p.m. to 8 p.m. 3 oras lang yun, hindi kaya. Kaya para hindi masayang ang mga gulay na hindi nabenta, binibili na ang mga ito ng BAPTC para maibenta sa mga buyers sa ibang parte ng bansa. Hinihikayat din ng Department of Agriculture na makipag-ugnayan ang mga magsasaka sa kanilang ahensya kung may mga hindi mabentang gulay. Para sa mga karagdagang balita, bisitahin ang aming website na rngluzon.com at tumutok sa Luzon Headlines. Ito si Paul Baldoza ng Morning Balita. Hear the music of our hearts. Let our music take you there. Where Star will take you everywhere. Bringing music closer to your heart. Star will take you there. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kekis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugu, La Union. Contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May palaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po.
Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes! Be the best biyernes! Kanina na pag-usapan natin all about, syempre, yung guest natin, living with HIV. Yes, Kung partner. ano yung sitwasyon niya, lalo na ngayong pandemya. At sabi niya nga, ang pagkakaroon ng HIV ay isang pandemya din. Yes, it has been A long Yes. fight already, pre or before the pandemic started. And dadagdagan natin yan with our best education naman, mga ka-archers. Together with us is Dr. Maria Evelyn Dayot, and she is going to be discussing with us HIV awareness as well. Good morning po, Good morning po. Doktora. Hello, good morning sa inyo. And thank you for allowing us to share with us our topic on HIV/AIDS. Ayan, maraming salamat dahil syempre may bago ka tayong matutunan patungkol nga rito sa usaping HIV, AIDS at mga sexual transmitted diseases. Doctor, we just wanted to understand muna, what are the symptoms po of being HIV positive? Well, actually, it's not very specific. Initially, if you have HIV, there are no signs and symptoms except that you will probably suspect and would like to have yourself checked. It's not specific symptoms. Sometimes you might have like flu-like symptoms, yung ganon, and sakit ng katawan na hindi mo naman inaasahan. But based on perhaps your history, you might want to suspect that you might have AIDS, no? Kasi ang HIV can live in your body for so long without you really experiencing signs and symptoms of the disease. So this is what I would like to talk about. Kasi maraming mga misconceptions about HIV, no? Because, can I go to my slides and show you some of the things that we'd like to talk to you about this morning? Okay lang po ba? Doktora, hindi po nabigay sa amin. Although, Hindi ba naibigay? Okay. So, kasi this morning, gusto nating talakayin yung mga bagay-bagay tungkol sa HIV/AIDS. So, can I just talk to you about it? Una-una, ang HIV is the virus. Yan, oo. Ang HIV ay hindi pa yung sakit. Okay, so when we say somebody is positive for HIV, he tested positive for the presence of the virus in his body, in his blood. Oo. So, wala pa yung AIDS. Okay? Ngayon, pagka dumami na yung virus na yan sa katawan natin at humina ang katawan natin, yan ay maaari magdulot ng sakit na tinatawag nating AIDS. Okay? So, ang HIV/AIDS, hindi agad-agad sinasabi
sa isang tao na ida-diagnose natin agad-agad. So, maaring may positibo tayo sa HIV, presence of the virus, but wala pa siyang sakit na AIDS or autoimmune deficiency syndrome. Opo. And Doctor, we wanted to understand as well, how convenient is the HIV testing naman? Nako, napaka-convenient po ng HIV testing. Yan po ay magagawa nyo sa karamihan ng health centers o particularly wherever you would like to be tested, mas maganda magpunta tayo sa public health sector. Okay? So ito ay libreng testing na ginaganap kung nariyan tayo sa Baguio, ay sa Baguio General Hospital, ay doon tayo pwedeng magpunta, magtungo, or doon sa tinatawag na Health Services Office sa Baguio Health Department at merong mga section patungkol po sa HIV. Ngayon, sa ibang parts of Luzon, you just go to your government hospital. Dito po sa La Union ay yung tinatawag na ITRMC. Nagbibigay po yan ng libreng diagnosis or testing for HIV. Yes, Doktora Maria, kanina nga may nakausap po tayong sa guest talakayan natin noong una't baranggayan ang isang people living with HIV. Yes At po. napag-usapan din okay. natin yung realidad patungkol nga rito. At Yes, okay. ang tanong ko po, Doktora, kamusta po ang mga cases, ang rallying or pag-usbong at kung may mga cases ba ang HIV ngayong pandemya? Actually, yan ang nakakalungkot, no? Pandemic or no pandemic, tayo ay tinataguri ang isa sa pinakamataas na cases of HIV dito sa Southeast Asia according to the World Health Organization. Parang bilis ng paglaganap ng HIV dito sa Pilipinas na hindi natin inaasahan. Kamukha ng mga nakaraan na mga taon na unti lang ang cases natin. Ngayon ay parang dumami ng hindi nila inaasahan ang ating cases of HIV. I don't have the exact figures right now, but it's just for a realization that there seems to be no stopping to the spread of this disease or this virus infection. Nakakalungkot nga, Doktora, kasi there was a rapid increase of numbers nga. Doktora, why do you think that there is such increase sa numbers? Hindi ba dapat baliktad? Since mas aware na tayo ngayon, dapat mas bumababa siya? Hindi ko masasagot yan exactly in a way that you will scientifically say that there's supposed to be less incidents, no? Because alam mo, wala tayong control sa bawat isang tao, no? Yung kaganapan ng kanyang buhay, anong kanyang hinahangad. Napakarami ngayong lumalabas sa social media na parang napakasarap ng makipagrelasyon, no? First of all, talking about HIV AIDS, you get a virus through sexual contact, or there are ways, no? It's only through sexual contact, and then it is through blood transfusion, no, of an infected person whose blood is transfused to somebody who does not have, and then through needles, infected needles, mostly found among drug users, no, and also yung mother infected with AIDS, tapos manganak siya. Yun ang vertical transmission na sinasabi nila na ang anak niya na papanganak niya ay maaaring makahawahan ng AIDS. Now, ang number one cause pa rin ang nakikita ng ating mga pag-aaral ay sexual intercourse. At ang yan nga yung hindi natin mapipigilan ang mga tao sa kanilang kagustuhan na makipagrelasyon sa isang tao, ano? So I cannot really say that because we have the awareness that it has stopped people from having relationships or particularly direct to the point
I'll be candid with you. We cannot stop people having sexual intercourse when there is the physical desire, the emotional influence in their lives that they want to have relationships with someone. No? So, hindi natin mapipigilan kasi yan kahit na may awareness tayo. Yes, Doktora. Ayan, Doktora, patungkol nga rin dito sa usaping HIV, sexual transmitted diseases at AIDS. Ano po, as a doctor, as a nasa medical field po tayo, sorry. Ano po ang mga ginawa po natin, advice sa ating mga ka-rangers, at ano yung mga serbisyo ng Lorma Medical Center? Oh, well, definitely we have services here available for our for people who would like to seek help with HIV. We have testing available here, and then we can do referrals for free treatments in our government institutions. Alam niyo ba na ang treatment for HIV/AIDS ay libre na magaganap sa lahat ng ating mga government institutions. And here in La Union, we refer our patients for free treatment dito po sa ITRMC. But Lorma has a very good counseling center for patients with HIV who will seek kind of counseling. So, siyempre, pagka meron kang sakit na ganyan, ay meron kang emotional, you go through some emotional crisis, stress and all of that, you will need counseling. Aside from the fact that we have the expertise of a lot of the doctors here, because ang HIV is HIV/AIDS, when you have the full-blown disease, will entail a lot of consultations, and we are available here at the Lorma Medical Center. Yun nga. Wow. Oo nga po. Maraming salamat, Doktor. And sino po yung mga gusto nating pasalamatan at imbitahin na rin? Oh, we would like to invite our constituents, our compatriots, to avail of the free services that's available to them pertaining to the diagnosis and treatment of HIV. Now, we are a private institution, but you're most welcome to come here, and we can give you the services that you will need. Basically, we would like to invite anybody who suspects to have the disease, to come and seek consultation and treatment for whatever that you have or you're feeling. It's not only for those with HIV/AIDS, but for everyone. We are welcoming everyone to come to Lorma, and we have excellent service and exceptional care. Yes, maraming salamat, Dr. Maria Evelyn Dayot, para sa ganitong usapin at para ma-educate natin ang ating mga ka-rangers at mga manunood. Yes. Salamat po. Maraming salamat po sa imbitasyon ninyo. And thank you so much for having us. And we hope we have reached many people. Yes, indeed. An informative na usapan naman ngayon. It's all about, syempre, hindi lang pandemya, COVID-19, marami pang health na pinag-usapan natin dito. Kaya nga, and mga car-rangers, hindi pa tayo natatapos kasi today is Friday and today is Elections Day naman, di ba? So, tutok lang mga car-rangers, magbabalik ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Hear the music of the heart. Let on music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat: beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes, from ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap,
vegetable salad, cookies, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Siksik, liglig, umaapaw! Ayan, talagang marami tayong matututunan pa ngayon. Ngayong guest talakayan natin, it's all about election. At ano ang mga pwede mong gawin as a voter ngayong nalalapit na ang eleksyon? Oo, at dumadami yung guest natin, di ba, partner? And not just limited to one, we actually have two amazing women that will entitle us with education and knowledge ngayong umaga. Yes, last time nga napag-usapan natin ang guest natin kasama natin sa eleksyon, LGBT. Ang isa naman, sablan. Yes. At ngayon, lulusupin naman natin ang lugar ng La Trinidad kung anong mga practices at anong mga ginagawa nila ngayong nalalapit ng eleksyon. And sa mga car rangers
natin that is watching, feel free to comment your questions. Yes, oo. At sasagutin ng ating mga eksperto yan. At comment lang kayo at i-share nyo lang. Oo naman. At syempre, Biyernes ngayon, makakasama natin ang ating energetic na attorney Elenita Juliet Tabangen Kapuyan. Ayan. Good morning po. Good morning, tambalang Sipaw. Good morning sa lahat ng nanonood, lalo na sa Comelec Compound, si Senior Roger, si Pete, si Rodel, biglang naisip ko si Rodel yung sa Election Officer's Office, si Jeremy, si Judil, and Raymond. Good morning. Good morning po kay Attorney Tabangin na si mama ko. Good morning, ma. Good morning sa husband ko, si Lieutenant Colonel Kapuyan. And good morning po sa lahat ng Baguio Benguet election officers and election assistants. Yes. Maraming salamat dahil patuloy pa rin ang pag-arangkada at energy ni Attorney Elenita, ang ating SESI Provincial Election Officer 3 ng Comelec. Naman. And also with her is a high-spirited attorney coming from La Trinidad. We have Attorney Grace Faustino, and she is the Comelec Election Officer 3 ng La Trinidad. Yes, Good morning, Attorney. Hello, good morning. Nice to meet you. And hello sa mga ka-rangers ninyo. Ayun, napakagandang ating mga attorney natin ngayon. At una po dito, patungkol sa eleksyon, kamusta po ang La Trinidad sa pagrehistro at ating mga pag-persuade ang ating paghikayat ng ating mga ka-rangers na magrehistro na? Yes, with this weather, medyo mahirap, asahan natin yan. Pero fortunately and thankfully, meron pa rin namang pumupunta. So hopefully itong weather condition natin, mag-improve siya, and then we will expect more and more clients to be coming to our office. Wow naman. And pares kasi silang attorney, no? Partner. Attorney Elenita, kamusta naman yung numbers natin in voting or voters in La Trinidad and the whole of Benguet? Meron ba tayong... And actually, meron tayong increase ng registrants ngayon kasi ang last day natin is September 31, 2021. So, September 30, 2021. So, yung pong ating last day, syempre, pupunta sila sa last day. Yan talaga ang ating custom or tradition. So, every time meron tatawag sa opisina namin, ang tatanungin kailan ang last day. So, September 30, 2021 ang last day. So, meron na rin pong dumadami ngayon dun sa opisina ng Baguio. Dumadami. Medyo aabot na tayo ng 80 per day. So, medyo marami na rin yan. I-compare natin sa yung nagka-COVID tayo last year. So, mga ano lang tayo noon, mga 20 sa Baguio City. Minsan 0 pa sa ibang lugar. Pero ngayon dumadami na. People are becoming aware na malapit na ang last day. At saka, wala po tayong signs na the elections will be postponed. So, we have to proceed and we have to pursue yung lahat ng ating objectives within this year. Kasi next, after this quarter, sa October 1 to 8 is already filing of certificates of candidacy. Kaya wala pong sinasabi ang main office namin that we're going to extend registration, ha? Kasi po maaantala yung aming calendar of activities, yung scheduling namin. So, merong nagre-register, merong pang nagpa-file ng COC. So, mahihirapan kami niyan and magkakaroon ng crowding sa offices namin. So, hindi namin inaasahang it will be extended. So, lahat po ng mga magre-register, you have to register now. Yes. So, good news yan na talagang pataas ang ating mga registered voter dito sa Benguet. At ito nga, Attorney Grace, ang La Trinidad ay napakalaki ng ating mga voters ko natin dyan. At handa na ba ang ating mga voters dyan na mamili ng kanilang tama at totoo na public servant sa ating bayan? Well, in fairness, Papa P, sabi mo napakalaki ng La Trinidad, no? Pero sa totoo lang, maliit ang aming number of registered voters. Actually, isa yan sa mga pinakamalaking problema namin doon. At isa din yan sa mga focus ng aming voter education program na ginagawa ngayon. Na ang dami kasing residente ng La Trinidad. They have been staying there for years.
Tingnan mo na lang sa traffic, tingnan mo na lang sa, I mean, it's so saturated, no, the place. Pero kung titingnan mo yung registered voters, bakit ang konti-konti? So yun, I mean, isa yon sa mga undemocratic political culture natin na lahat tayo, I mean, I think not just in La Trinidad, we vote somewhere else, hindi sa residence natin. So yun ang isang fino-focus namin sa voter ed. Yun nga po. And attorney, in connection po dyan is last year gumawa kayo ng isang research. And what was the research for? And ano po yung mga nakuha nating result on that research? You're referring to our voter ed program, no? Bago ko yan gusto ko lang i-lay out yung backdrop ng ating mga voter education programs na ginagawa sa COMELEC, no? Kasi sabi nila, democracy is dying. So, we as democracy workers in the COMELEC, we are becoming more aggressive in our voter education messages. So, syempre, ang core messages namin is magparehistro, bumoto, mag-participate. Yan lagi, diba? In our schedules. Pero ngayon, in response to the needs of the time, yun nga, sabi natin, democracy is declining. Hindi lang naman sa Pilipinas, worldwide yan. So, medyo mas nagiging aggressive ang election management bodies na mag-participate sa political education ng mga tao. So, parang si Ma'am Elinita, dito nag-voter ed na siya ng mga election laws. So we are very proud of her, no? So, and also sa amin naman sa field offices, sa front lines, we try to look for, localized messages na pwede naming i-deliver sa mga tao. Kaya lang, when we do this political education, sabihin na natin, no? We have to be very careful because first of all, we are democracy workers. Nasa COMELEC kami. So we are bound by the principle of impartiality and independence. So we want to do political education, but we have to be very careful with the messages that we deliver. Otherwise, baka magkakulay yan. Baka madali kaming ma-accuse ng politicking. Or, we have to be very impartial. We have to be very neutral. So, although we are very passionate, we want to say this and that, but we have to be careful because mamaya may tinutukoy na pala kaming yung mga yon. So, we are very careful. Ayan. At nabanggit nga din ni Attorney Grace ang patungkol sa political culture. Nakaugnay dito sa ginawa niyang voters ed na boputante ako, hindi ako bobo. Paano nabuo itong phrase na to? Napaka it gives us impact na hindi na kami bobo. Botante kami. Ayan. Thank you, Papa P. Yes. Bago ko i-discuss yon, may tanong lang ako sa inyo. Kasi you are our blossoming, very young journalists. Your personal convictions will go a long way in influencing people in the future, no? So, sabi kasi nila, kaya daw ganito ang Pinas dahil hindi marunong pumili ang mga Pilipinong botante. So, maalala niyo yung budots nung 2019? Yes. parang naglipan after na nanalo si di ba? Naglipan na yung mga comments sa Facebook. Oo, nabobo daw tayo, nagbudots lang, binoto na. Yung mga ganon. So, parang lagi nilang sinasabi yan na bobo ang botanteng Pilipino. So, gusto ko lang malaman yung personal na opinion niya, no? Papa P and Sheky. Naniniwala ba kayo doon? Yes. Para sa akin, Attorney Grace, ang mga botante ng Pinoy ay hindi bobo. Takot sila. Takot sila sa panahon na ganon, na alam nila, doon sila sa nakakarami. Hindi sila aware na hindi sila brave enough na panindigan yung gusto nila. Gusto nila pumunta dun sa nakakarami. Nakala nila, yun yung tama. Kasi, di ba po, parang it's a group of fish versus a shark. Di ba po? Kapag ang isang fish is isa lang, natatakot siya kahit may isa siyang boto. Pero kapag as a whole,
Yan, it will give us more. Dapat alam natin kung anong tama at ano yung sabi nga nila, if you're brave enough, the universe will reward you. Ako kasi, I think, Thank you, attorney, ang pagiging bobo is, ang laki kasi ng facet ng understanding dyan. Pero para sa akin, ang Pilipino ay napaka skilled. Ang dami natin kayang gawin na ano lang tayo, nabubulag lang tayo with popularity-based elections, or I don't mean to say it out loud. And I also don't mean to speak ill of other people. Pero ganun tayo nabubulag tayo dahil sila yung nakikita natin. Kaya nga, although we are very smart enough to understand also that we don't lip service. Tapos na tayo in all of that. So hindi ako bobo at hindi bobo ang mga botante natin. Lastly po. Ngayon po tapos na tayo dun sa nakita natin yung realidad na. At yung takot na yon, nandito na tayo as para tumindig. Yes. Tama. Tumindig. Yes. Salamat Checky. Salamat Papa P. So, yun yung I share the same views, no? In our office, yun ang naniniwala din kami doon. And we are saying na despite the fact that we are bound by impartiality and independence, we have to be non-partisan. We want to deliver subtle messages na meaningful naman sa ating mga constituents, sa ating mga target audience. So in La Trinidad, we try to localize messages, and we believe na yung mga botante sa La Trinidad hindi naman socially yung socio-political awareness level nila kumbaga ay hindi naman mababa. Marunong ang mga yan. Marunong ang ating mga botante. And I think in the Philippines, nationwide in general. So, yun yung mga consideration namin when we design our voter education programs. We have to be independent, we have to be impartial, and we have to deliver meaningful messages to our target audience na hindi bobo. Yes, tama naman. At napatunayan yan ang impact at napaka-informative na iyong ginawang voter ed program na botante ako, hindi ako bobo. Attorney Elenita, ang tanong ko naman is, do we have a bound or coverage sa mga ganitong klaseng survey or program or researches? Do we have a specific rule and guiding for this? Yung, for example, meron tayong criteria, mga ganyan, to conduct voters ed. Walang sinabi ang aming main office kung paano namin i-conduct. Being the scholar and researcher, itong si Attorney Grace na nanggaling sa Meiji University ng Japan, ina-apply niya yung kanyang mga pinag-aralan. Kaya yun yung kinonduct niyang study tungkol sa yung voters natin sa La Trinidad Benguet. Ngayon for ang reaction ko diyan pwede namang it's nice na ang ginawa ni Attorney Grace may interaction siya. Hindi yung interaction with voters Hindi yung for example tayo lang nag-a-announce lang tayo. That's one way, unilateral. Pero yung sa kanya bilateral dahil may sagot yung yung participant. So okay yan. At saka malalaman mo kung ano yung kailangan nila. Parang it's like consultation also. Diba? So you're consulting the people kung ano yung dapat gawin, ano yung kailangan. So you can make better voters ed in the future. So okay yan. So ang proposal ko dyan, akong gagawa ng proposal. Wow. Gagawa tayo ng parang plan of action natin when it comes to voters ed, incorporating yung kanyang mga ginawang, yung input ni Attorney Grace. Then pwede namin iakyat na yan sa main office namin. Or pwede rin nating ilapit sa congressman natin dito na baka pwede silang gumawa ng batas na idugtong ko na rin yung plano ni Election Officer Jeffrey Rubino sa Sablan na ipasok na sa curriculum yan ng mga bata para voters ed talaga will start from the very beginning. Yes. Kaya yan yung aking idea dyan. Kaya it all starts from a seed tulad noon. Now we all come together to make quality voters. Yes, tama. At eto nga, kaugnay nga rin pa rin dito sa ating voters ed ni Attorney Grace. Nagbukas ito ng isang mga issues. At mga issues na nagbubulag-bulagan tayo. At isa na dito ang mga kultura sa politikal. Kasama na dito ang vote buying. Kwento naman po ano yung mga na-discover po natin at nakitang mga issues of kaugnay sa political culture ng mga Pinoy.
Yeah, thank you. Ganyan nga, no? Ang first step namin when we design our surveys is yan. Identify specific undemocratic and unhealthy practices in our political culture. So, ina-identify namin yan. And then, sabi nga natin, alam na natin yan lahat. Alam na ng Pilipino yan. Hindi yan bago. I mean, like, sabi mo nga, nagbubulag-bulagan. Yes. We acknowledge and we know that our voters know because they are smart enough, they are aware enough. Alam nila na andyan yung problema. The problem is hindi lang siguro pinag-uusapan, hindi lang nagre-reflect, no? So yun ang purpose talaga namin. We put out these surveys na mga question, 'di ba? Kasi pag survey, magtatanong ka diyan, magsasagot naman yung ano, 'di ba? Although yung sabi nga ni Ma'am, we are also gathering data to guide us in our future voter ed programs. Ang main na purpose dyan, apart from that, ang main na purpose talaga namin is to give an opportunity for the voter to reflect upon himself. To an opportunity for reflection. Like pag tinanong ka sa phone mo in a form of a survey, kung bibigyan ka ng 500 pesos ng isang politiko sa halalan, tatanggapin mo ba? Or ano ang magiging reaction mo? Parang ganon. Parang that's a very basic, very common sense, no-brainer question. Pero actually hindi natin yun, we don't have time to be thinking about those. Yung sabi mo nga, hindi tayo aware, hindi natin binibigyan ng time yung politics na yan. So kung that's in a survey format, nasa phone mo yon, hindi ka naman pinipilit na sumagot, 'di ba? parang na option mo kung sasagutin ko ba ito, pag ano ba naman itong tinatanong or ano nga ba to? I mean, like, sasagutin mo ba yon? So it's totally free. Yun din ang isang maganda sa design na to, na survey siya, because it's totally voluntary. So yung yung result din namin, result ng delivery is na madali naming ma-measure, no? Madali naming makita kung ilan talaga ang nag-reflect sa tanong kasi sila ang sumagot. So kahit konti yan, we are very fulfilled already, and especially when they make long comments dun sa comment section kasi laging aside from the options that we provide, syempre merong comment section yan. Others, anong sa tingin mo, when our respondents give out long, passionate answers, alam na namin, we are very fulfilled, alam namin nag-reflect yung tao. Yes, tama naman yon. At ay kay Attorney Elenita naman, nabanggit natin ang vote buying. Kapag ang isang kandidato ay nahuli sa ganito, ano mga pwedeng mabigyan na cases here po, Attorney Elenita? Siyempre, pwede namang, kung nahuli mo, kasi medyo mahirap yan. Dahil nung na-assign ako sa Ifugao noon, may nag-report sa amin na merong vote buying dito, nagdi-distribute na ng mga pera. So, pinapunta ko yung pulis, wala naman, di naman niya nahuli. So, talagang, tago itong mga ganitong operations. So, kung just in case, meron kayong nahuli na red-handed, diretso na yan sa fiscal. Pwede nyo nang i-file yan sa fiscal, and it's going to be an election offense. Tapos, pag election offense dyan, it's going to be prosecuted. Just like a common crime, pero nasa special siya, under the Omnibus Election Code. So, it's an election offense. Ngayon, how do you control vote buying? Hindi talaga natin makokontrol. Kahit COMELEC, you don't control. You cannot control. Siyempre, sa rules lang, sa ating batas, bawal yun, alam natin. But, there is a demarcation line between yung internal mo kasi, the one that you're thinking about, bago mo you put it into action. Pag nasa isip mo na gusto mong magpabayad and you're going to accept it, hindi pa naman punishable yun. What is punishable is when you do it already. Yes. When you put your thoughts into action, yun na ang punishable. Pag nahuli ka, pag may testigong mag-testify against you, pag wala, mahirap din. So, it is punishable, yes, but we cannot control. Kasi meron tayong freedom of choice. Lahat tayo. So, sa question ni Attorney Grace kung bobo ba yung botante, hindi, matalino kaya yan. However, yung sa experience ko sa Abra naman, noong 2007, nung hinandle ko yung province na yun, nagagalit yung mga tao na pinagbabawalan silang tumanggap. Kasi dito na nga lang kami nabubuhay, dito na nga lang kami nagkakapera. Ngayon nga lang, after 3 years, pagbabawalan nyo pa kami. Yes. Ganyan yung sinasabi.
So it's not being stupid. Hindi yun. Hindi rin yung dull, bobo ka. It's a matter of being practical. Di ba yan yung ano natin? Mag-abroad ako, so I'm going to work there. Kahit bahala na, iwanan ko na yung pamilya ko, magbabae yung asawa ko, mag-isa ko na lang sa Hong Kong, magtatrabaho. Because practical tayo. You have to be practical. Yes. I'm marrying an old man na galing sa Switzerland. Pag namatay siya, hintayin ko na lang mamatay at kunin ko yung pera niya. I'm being practical kahit against all odds. Ganyan din yun. When you're accepting pera, money, and then you're going to vote for that person. Ang problema, meron yung mga advice na, you accept money, you vote for another, yung talagang nasa puso mo. Basta tanggapin mo na lang yan. Ang may maliit na problema lang dyan, natitrace yan eh. Yes. Lalo na sa Abra, merong there's a group of, my God, government officials pa. Hopefully, hindi na ngayon. Hindi na ngayon siguro, nung panahon pa nung hinandle ko yan, which was 2007. Manual kasi yung elections noon. Merong parang group leader na katiwala. May katiwala yan na i-assure niya na dito sa barangay ko, sa purok na ito, sa clan namin, lahat iboboto ka because you accepted money from you. Ganun yun. Then, malalaman pag hindi mo binoto. Yes. So, ang gagawin sa'yo, i-liquidate ka na after elections because you have not been obeying and you accepted. Yun. So, yun yung nangyari noon. Pero I hope nagbago na yan ngayon. Yes. Kasi matagal na rin na hindi ko na-handle yung province na yan. So, baka okay na siya ngayon. So, I'm hoping na okay sila. To both Attorney Elenita and Attorney Grace, how do you want to change this culture and put value in our current voters' education and election naman po? Sa akin, patuloy pa rin kami sa aming mission na to inform you kung ano yung latest sa election laws, kung ano yung ginagawa naming activities, kung ano yung pagbabago sa COMELEC, sa patakaran, sa lahat ng pinapa-implement namin. So, we are not here for just because it is mandated by COMELEC, but more of an advocacy na nga ito kasi matagal na kami sa COMELEC and we like to share kung ano yung nalalaman namin sa public. So, ito yung latest sa COMELEC and we know that all of you deserve this information. Kaya that's why we are here. Attorney Grace? Sa amin naman, balik ako sa botante ako at hindi ako bobo na voter education survey series namin. So yun, we try to give opportunities for people to reflect upon their political culture, upon their voting attitude. So when they do our surveys, nag-iisip sila, tama nga ba? I mean like, it's an opportunity, no? Because sabi nga natin, hindi naman yan bobo. Alam nila ang tama at mali. And then yung going back to sa vote buying na issue ngayon, yun din, no, ina-acknowledge namin yan. For example, yung sa survey namin, we give options. So for example, ano ang magiging reaction mo? A, tatanggapin ko, syempre wala namang masama doon, di ba? B, hindi, kasi hindi mabibili ng 500 ang dignidad ko. C, tatanggapin ko yan pero hindi ko yan iboboto. D, others, ano pa yung, meron pa kaming isang option eh. So, by doing those, by giving out those options, whether aware, kasi honestly, may mga bata ngayon, hindi talaga nila nare-realize na crime pala, na offense pala ang vote buying. So, yun, parang nalalaman na with the options that we give, nare-realize na bakit dignidad pa pala yun? Ganon. Yes. Ayan, maraming salamat Attorney Grace at Attorney Lenita. Pero isang tanong din, ang ibabato ko naman kay Attorney Grace. Kanina, tinanong kami. Ang sabi niya, botante ako, hindi ako bobo. Pero ang tanong ko naman po, botante ako, matalino ako. Paano mo masasabi na ang botante ay matalino nga ba? Matalino nga ba? With the kind of yun nga kasi when we measure the success, yung impact ng ating mga voter programs na to, hindi naman talaga natin yan directly, scientifically na ma-prove. Kasi nagparehistro ba, bumoto ba, tama ba yung binoto? Parang ganon. So, matalino ba yung option? Ganon. So, sabi nga natin, it's not just knowing, it's not just realizing the truth about it, the real value in participation. Yun nga, you were mentioning, maraming factors na nagpupush sa atin to make these choices. So, sa tingin ko,
nasa taong bayan pa rin yung sagot dyan. Na sila pa rin ang makakasabi talaga kung tama ba yung binoto. Matalino nga ba ako? Parang ganon. Parang ang ina-assure lang natin na we believe, we have faith in the Filipino intelligence, awareness, socio-political awareness. But it's up to us, it's up to the voter himself who will assess matalino nga ba akong botante. Naman. That's a strong statement. Attorney? Oh yes, hindi. Sabihin ko lang na for next meeting. Yes. Go ahead po. For next meeting, hindi, meron akong announcement ha. Sa August 20, dalawang election officers ang kasama ko. The election officer of Atok, si Alexander Penrad, and the election officer of Mangkayan, si Ray Marty Gatud. Yan, ang dalawang yan, meron din silang voters ed kung paano nila i-deliver. Isusulat ko sa aking article sa rngluzon.com and then ipapresent nila sa 20. Pero next meeting, yung the meeting before the 20th of August, ang pag-uusapan natin ay ang makabagbag damdaming mga kaso. So, kung maalala nyo yung ating illustration noon, yung kay Ramon Labo Jr. versus Comelec, round 1, round 2, and then si Tagolino versus HRET, and then si Makiling, round 1, round 2, and then si Reverend Father Nardo Kayat versus Thomas Paliling Sr. Yang mga yan dadagdagan ko lang siguro ng dalawang kaso. Pero ang anggulo natin is no longer the second placer, tulad ng pinag-usapan natin last time. It's going to be ano yung ginamit nilang action para mapatalsik yung kalaban. So, is it election protest? Is it co-warranto? Is it under Section 78, petition to deny due course certificate of candidacy on the ground of manifest misrepresentation on the face of the document or instrument? Or is it 69, nuisance, favorite ni Sir Dowie de Guzman? Or is it Section 68, election offense? So, tingnan natin on overspending. Tingnan natin kung ano yung pinaka-potent o pinaka-makamandag na panglaban ng kalaban against a person na merong disqualification. Yan ang sa anggulo ng tayo ha, yung dati citizenship and second placer. Yung next time is ano yung final niya, anong action yun. So, tingnan natin kung paano. Yes, we're looking forward for that, Attorney Alenita. And Attorney Grace, sino naman po yung mga gusto nating imbitahin, pasalamatan dito sa programang Voters Ed, and ano pang mga activities nyo for our car-rangers? First of all, thank you. Thank you again for having us. Thank you, ma'am, for inviting me to your segment. Yun lang naman ang namin sa mga taga La Trinidad. Please, if you are a La Trinidad resident, matagal ka na dyan. Kung hindi pa kasya yung naging experience natin with the pandemic na, syempre, pagdating ng distribution ng ayuda, scarce naman yan. We don't have, hindi sobra ang budget para and then do we really blame our LGUs for choosing? I mean, di ba, may priority pa din yan. So, yung number natin as registered voters of La Trinidad, sana naman, because yun lang ang power natin eh. So, as residents of La Trinidad, why don't we make our LGU powerful? Diba? Our power, I mean, our number is our power. So in the national political arena, yun lang naman talaga ang power natin. Di ba? Pag mag-distribute sila ng budget dyan sa national level, saan ba sila nakabase? Kung hindi sa politicians din ang mga andyan eh. Di ba? So yun lang po, please. Mga kakailyan nga taga La Trinidad, umay kayon habang awan pa'y tipila. Thank you. So, ayan, maraming salamat Attorney Grace for that, alam mo yun, mind-opening para sa ating mga voters. Yes. At Attorney Elenita, sa inyong suporta pa rin sa ating programa, maraming salamat. Maraming salamat po sa lahat ng nanood, nakinig, at maraming salamat din na we already realized by this time na ang aim talaga ng Comelec Baguio Benguet is to produce the smart voter. Yes! Naman. So yan ang aming mission and vision. Naman. And see you next meeting. Yes! Talagang siksik, liglig at umaapaw ang ating kaalaman patungkol sa Voters Ed at eleksyon, at lalo na ngayon para sa ating mga bago at magpaparehistro pa lang ng mga voters. Botante, oo. Sana naging gabay nyo kami on choosing the best way for you to handle
a smart voter. Isang week na naman ang natapos at talagang ibigay nyo ng inyong best dahil ito ang best biyernes para sa atin. At once again, ako inyong Papa P ang magpapainit at ang magpapasaya, dulot ay good vibes. Sa kikay ka, kwentuhan ka, kulitan nyo naman, sabay ng nyong agahan. At again, spend your weekend wisely, be it the best of the best. At ayan, at ito ang tambalang sipaw ng Morning Balitaktakan. Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kakis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union. Contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes!
Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAO!